So guys, nato sa barracks kus. Wala, gimero ko sa pagkaon dere o tanaw ta sa duyog sa barracks. You know, mao niya itong pagkaon tonight. Natay kape, natay tuslubuwa. Natay klaseng sudan bay. Huwag daghan kayo makaon dere. So dahil itong tilawan yung kape na Viet Cafe. Viet Cafe. So, Vietnamese coffee. So anong tilawan? Kape. Dayon karon maghimo at luto tag tuslubuwa in a bit. Mawala na salbay. So guys, mo na itong migo from Luis Tuslubua. Iyang idamang siya saan magluto ng laming Tuslubua. Unang buhato na to is inito ng mantika, then luto ng lamas. So quick, kuan lang, saute sa lamas. Diba ka nang para mo sagol siya sa mantika. Dayon atong ibutang ilang special na Tuslubua na 150 pesos ang set. So money Tuslubua nilang utok, ng brain. So nanasay Tuslubo mix. So I think na ni mga sige na yung butang atay, of course brain. So this is their special Tuslubuwa na set dayon na alay timplahan day nimo after nimo butang ang utok, timplahan nimo like may patis, may toyo. So ang sili gibutang naman to na namtay sagol na sili ganina sa mga lamas like sibuyas, ahos, so may sili na. So mana i-mix lang hantod makuan lang ang consistency hantod na bubuwa. And there you go, ready na itong tuslubuwa. So na patals na.